Ilagay mo dun, oh, sa kabila. Okay guys, ha. A-announce ko na kung sino mo nanalo ng salmon nagagamba. Si Ant Bros. Ayan, panoorin nyo tong laban na to. At mamaya, kung paano mo siya makukuha pagkatapos ng laban na to, abangan mo. Ito ang kalaban. Ano to? Ayan. Yan. Anong gagamba yan guys? Mais ba to, Mar? Talahib. Mais. Palagay namin mais to. Comment na lang kayo kung anong gagamba to sa tingin nyo. Ang makakalaban niya ay ito. Baba mo para makita. Nagambang kilikili. Ayan, tiger. Ayan, ha. Tiger guys. Okay. Yan lang. Yung kung saan nyo makukuha yung salmon, saka yung pitak, Ant Bros yata yun. Basta PM mo lang ako sa Facebook. At i-announce ko rin pagkatapos ng laban na to kung saan mo makukuha yung yung salmon mo. Okay. Game na. Ayan na. Ayan na po. Ayan na po. Ang likotin yung stick. Para makita ng mga madlang people. Nya. Uy, Kita yung shot video. natulog ah. Makita mo yan, tapatan. Teka lang. Para makita nila na magkasing size lang yan. Ayan o. Medyo malaki lang ng konting-konti siguro yung tiger. Pagkatin mo na. Ikot mo yung stick. Gisingin mo yan. Maliit yun eh. Malaki yan. Ayan o. Pero dito nga ako sa maliit na to eh. Parang, Ayan na po. ayan na. Ayan na, naghahanapan sila. Ako, hindi ko marunong yung mahawa. Ayan na po, ayan na. Ayan na. Uy! Ayan na. Ayan na. Ayan na. Pangin na. Okay. Patayan to, patayan. Malaki yun eh. Kamakulit tutoy. Para di ka mapalaw. Patayin sa kilikili. May hawak na gagamba, papatayin na. Wala ito. Wala kali yung orange dito. Gano'n pa yung orange eh. Sarti pa yun. Niluluto niyo po. Baba mo. Pwede ba wala kang ganyan na gagamba? Uy. Talo! Wala na, sumabog na yung Anong garang mo maghawak? 120 na yung sapot eh. Ayan na. Ayan na. Ayan na guys. Op. Naglag guys. Okay. Hintayin natin. Talo pa yung malaki ah. Nungulong pa yung malaki. Huwag mo patatali ko rin ha. Parehas na araw. Tinutulugan lang ng orange yan. Kaso nahina na. Ikot mo lang. Taas mo ng konti. Ayan. Uy, nanguluntoy. Parehas sila ng uluntoy. Ayan na. Malaki? Kapatid, tulungan mo naman. Uy, okay, bentot mo. Lagayin pa kita eh. Guys, PM mo lang ako. Ant Bros, PM mo ako sa Facebook. Ryan De La Cruz lang. Type mo. Then, pwede tayo magkita sa Valenzuela City sa Pure Gold, Paso de Blas. O kaya sa Quezon City sa may Ayala Mall, Balintawak Market. Yun lang guys. Talo yung mais ha, panalo yung tiger. Pero hindi pa naman tapos eh. Tignan pa natin kung anong palalabasan ng laban nila. Hindi bibili. Yung size nito guys, sa mga nagtatanong, hindi naman siya pan derby. Good size lang siya, good size. Hindi siya ganun kalaki yan. Ikot mo Mar, ikot mo yung stick. Para gumalaw yan. Ayan guys. Oh, parang atras pa yung ano. Si tita ay maginagandad. Setup niya. Hindi, makapal yung sa ako. Ayaw niya. Huwag mo ibento, tiharap mo lang. Para pipicturean ko rin. Pag ano na, Pang thumbnail yan. maganda kasi yung
Ang galaw yung stick. Dito kasi yung ano, pagdara ng case. Nakatalon na ako sa... Malaki. Ikot mo lang yung stick. May balat pa. Ang likot mo naman. Ano yan? Hindi, sibusap na. Nipitik na lang ah. May pipicture ako, steady mo yung ano. Yan. Kaya na nakatira tayo sa kabinete. Sige, magsakmala na kayo. Sarap maglaba sa ilog, isang saw-saw lang. Dahil nandun kami sa may bingay, maaga na lang, maglala na lang. Pag uwi ko dito, yung labakan lang namin, nagsuot namin na. Nakakanap na. Ito makita mo na, kaya hanap yung stick eh. Bendot mo. Hindi naman po ginagawa ng tubig, diba? Kakaibahin ko yung tubig. Huh? Para dry. Yung ano ba? Kayo. Mas nasapit yan. Tapos lang. Bento na yung sapit niya eh. Ayun, nakakainin na yan. Madali nga, Sophie, mabugas ako ng kamay. Ay! Ay, kasi kayo dyan, nangyayala. Sige. Yari ka ngayon. Bakit?